Welcome back to our channel. Ako si Inday Adel Bisaya, ang probinsyana ng Pinay sa Japan. Ayan po siya. Nakita nyo po yung ginawa po natin last time. Ito na po yung itatanim natin sa ating palayan, basakan. Yan. Ito next week po magtatanim na po tayo. Ayan po siya. Kaninang umaga dinidiligan po siya ng asawa ko para po hindi po siya maglaya. Mamaya ding hapon, ito medyo mainit ang panahon pero may hangin naman. Kaya okay lang po siya. Ito ipapasyal ko po kayo. Ayan. Piniprepare na po ng asawa ko ang machine na ito po yung gagamitin natin sa pagtatanim. Ayan. Ayan. May 6 na ngipin po siya. Yan, 6 na ngipin. Yan po ang gagamitin natin next week. Nilinisan po natin siya. Ito nakikita nyo na po to. Ito yung oto, saan ko riga trakta? Trakta. Yung pang-crush po sa lupain. Ito siya. Ito natapos niya trabaho niya. Ito itatago na natin siya. Iligpit na natin siya dahil tapos na po siyang gagamitin sa lahat po ng ating basakan. And then tatanggalin po to. Tatanggalin po to ng asawa ko. Ang ipapalit na naman niya ay ito. Ito. Yan po. Ito naman siya. Siya naman ang magtatrabaho this week. Trabaho na niya. Yung asawa ko naglilinis na. Nagwawalis siya. Kikita niyo ba guys? Ito yung maduming bodega namin. Nalagayan ng mga machine. Ito pang fertilizer. Fertilizer siya. At saka meron dito 2 maliliit. Ito ginagamit natin to pag ito sa mga damo-damo. Ito naman siya pag nagtatanim tayo ng gulay, pag nagbubungkal. Yan ang trabaho niya. Meron pang 2 dyan. Ito yung buhay namin sa bukid guys. Kailangan meron kang sariling mga technology, mga machine. Medyo yung araw, hindi pa na masyado masakit. Ayan, medyo mainit ang panahon ngayon. Tsaka masarap may hangin. And break time ni Dana, pinapaakyat ko kasi lunch time na po. Kakain na po kami. Ito sangguhan. Ato nampong agaro ko to. Mo. Yan. Aakyat na po daw siya guys. Ayan, tinatawag ko lang siya. Kasi kakain na po kami. Ayan, lilinisan pa po to. Oto sang kore nihon ko nanti yun no tawiki da kedo nihon ato ego rice rice planter. Ayan, si rice planter tawiki made by Mitsubishi. Ayan, si LV6 po siya, model LV6. Si My Lady Lead. Ayan, lumang model na po to siya guys. Ito junanen kore. Ato nanen no model? Mukashi. Ito. Since hindi naman siguro 10 years ago, junen mai. So di wa nai? Junen mai. Ayan, 10 years ago pa yan siya na model. Pero until now guys, ginagamit pa namin na 10 years. Ito. May mga bagong model na ngayon. Ito, makaluma pa rin kami. Dahil sa pag-iingat po niyan taon-taon. Hindi tayo pwede mag-aksaya ng pera. Alam niyo naman, money is life. Ayan po siya. Model po siya 10 years ago. May mga bago po. Kaso nga lang, pwede pa naman siya. At saka, pulido, Mitsubishi. Ayan. Gawa po ng asawa ko yan guys. Ito po trabaho niya. Machinery po yan. Machinery company po ang asawa ko. Nasa Mitsubishi company po. Siya po ay nasa quality department. Kaya alam na alam niya. Kunting sira lang, alam na alam niya. Kaya pag nasira, kunting ano nagtibot lang, pwede na natin palitan ng bago. No, hindi pwede sa amin. Meron tayong
mekaniko. Libre ng mekaniko natin. Kaya no need na po. Ayan. Okay guys, that's it for today. At kami kakain na po. Okay, bye-bye. Yan, konting quick tour lang po sa ating mga machine. Ang pinapakita po namin. Sa aking labas ng bahay. Na hindi pa po siya nare-repair. Ito po, ito sa kabila, medyo na-repair na po siya. Ay, ito na lang, hindi pa. Ayan, dumating na po si hipag ko. Galing po lang sa hospital. O, ayan. Okay guys, at kami aakyat at kakain. Kasama na rin si hipag ko. Ayan po ang ating planter machine. Siya ay magtatrabaho next week. Or next week. Yan, trabaho na niya. At kailangan linisan, palitan ng ngipin, para po ay pulido po. At maganda ang pagtatanim po natin. Okay, bye-bye guys! Thank you for watching guys! Ako si Inday Avil Bisaya. Don't forget to like and subscribe!